Okay, just afternoon, good afternoon, just pa rin na hapon tabi sa Indo Gabos mga tugang na nag-welcome si Father Butch sa Indo sa hapong ini na medyo baga ang panahon medyo talagang sabi nga ni nakakapagpirot-pirot. Pero dahil mo magturugan, dahil kita magturog-turog, ta mag-orulay-ulay kita. Mañana daw ning Miyerkules, petsa 9 kang bulan ning Oktubre 2024. Sa giraray si Father Butch yaon sa Indo, makakairibahan Indo. Tapagrulayan tang giraray ang manunugod sa ikanuman ikakarahay ka sa tuyang buhay. Yan. At siyempre mga tugang, parang mag-iribahan kita. Pwede ka mo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851 o at the same time, pwede po ka mo magduman sa DCGB News Online. Okay? Sa inyong mga Facebook. Maduman na nga ako tahilingong ko. Duman sa Facebook kang hanapin sa DCGB News Online. Okay? I-like na nindito, i-follow na nindo. Parang every now and then, pag nagbukas ang DCGB, nakapalo na kamo, sunod-sunod na yan. Mabutwa na sana yan. Yan. Pagkatapos, i-like tabi ninduman ito, and then i-share. Yan. Yan ang ginibo ko nga yan. Sinishare. Yan. So, yan. Anyway, pwede kang mag-message tuman at the same time sa kuya man babasahon ang sa inyong mga mensahe. Okay? So, ini mga tugang, ngunyan aldaw ning Miyerkules, magayon manggiraray ang pangapudan sa tuya ning kagurangnan. Nakita baga perming mga G yan. Kasi saro sa mga pigi-ristoryahan tangani kasugma, kasusarong aldaw, ngayon na Oktubre, bulan ning Oktubre, sa tuyang tutukar ang manunugod sa pagpapangaji kang rosaryo. Yan, magayon mga tugang. Kasi kadakol talaga na pag kita nangangaji ning rosaryo, may mga pangako nga ni na di kita basta-basta sabi nga ni basta-basta magagadaan kundi talagang iprepare ka kang sa tuyang mahal na ina. Magayon yan. Totoo, gabos man kita magagadan digdi sa daga. Mawawara man kita digdi sa daga. Ang importante nga lang, di kita basta-basta mahawara, or basta man mangyari, kundi dapat may preparasyon. Yan. Ihanda kita ning kagurangnan. Yan. Ang importante mga tugang yan. Kaya, siyempre, padagos manggiraray ang sa tuyang pagtukar kang magayon na sinasabing mga G. At saro sa mga pinasabi tamang mga G ay ang pagpapangaji kang rosaryo. Alam mo niya na aldaw mga tugang pet sa 9 kang bulan ng Oktubre, ang satuyang ebanghelyo, punanta muna sa ebanghelyo. Tang ebanghelyo tango niyan mga tugang, manunugod iniho sa pagpapangaji. Kasi so mga disipulo baga ni Kristo, sabi ninda, basahon ko mga tugang, hali sa ebanghelyo ni San Lucas, kabanata 11 talata 1 hanggang 4, chapter 11 of the Gospel of St. Luke, verses 1 to 4. Okay? Yan magayunan, mga pagirumdum sa tuwi mga tugang. Sabi, minsan nananalangin si Jesus. Okay? So makikita natin na talagang ang pagpapangaji ay hindi na sinasabi, oy mga G ka, kundi let us give example. Yan, magayunon mga tugang yan. Kasi ang pagpapangaji mga tugang, gibuhon ta inihong example, magtao kita ning halimbawa. Magtao kita ning halimbawa. Si Jesus, kaya nga mga bago itong mga alagad, tinuruan ni Jesus, mga alagad lumapit kay Jesus. Kasi nakita nga nila na si Jesus talaga ay nananalangin. Okay? Nangangaji. Yan ang importante. Kaya sabi nga, ang magayon na pagtuturo ay sa paagi kang pagsasagawa. Magayon mga tugang yan Kasi minsan baga, nagtuturo kita, pagkatapos, hindi naman isinasagawa
O, alam mo, magturo ka ng swimming. Kung magaling kang tagapagturo ng swimming, dapat mahiling ka kang mga estudyante mo na nagduman sa swimming pool na nahiling ka. Naglalangoy ka talaga. Baka sabihin, ay alam mo, ang sabuyang teacher sa swimming, dahil mo palang tatao maglangoy. Importante yan, miski nga ni sa buhay. At bali, importante yan sa pagtuturo. May sinasagawa. Kasi miski sain, may sinasabi, may demonstration. Class, this is how to swim. Hindi yung theoretical, kundi practical. Yan importante mga tugang sa sinasabi nga niya sa pagtuturo. Miski sa pagpapangadyi, itong ginawa. Minsan, nananalangin si Jesus. Yun, nakita natin na si Jesus mismo ay talagang nagdarasal. Pagkatapos niya, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad. Tingnan mo, yun, natitingala. Alam mo, maganda po yun may natitingala. Alam mo, sabi sa panahon ngayon, kinakailangan natin ng mga witnesses, kailangan natin ng mga modelo. Kasi ngayon, what the world needs are not so much preachers, not so much teachers, but what we need are models or what we call witnesses. Yung mga nagpapahiling na aarugon. Yan, si Jesus, haling mo, nangadji, pagkatapos sa iyang mga alagad, ay sabi niya, nagsabi kay Jesus, Panginoon, turuan mo po ninyo kaming manalangin. Yung mga magayunon iyon. Magayon iyan, hindi sinabi ni, ito, ganito ang pagpapangadyi, kundi mismo mahiling ta mga tugang, na itong mga alagad ay nakikita kay Jesus na nananalangin, na nagpapangadyi. Sabi ka itong mga alagad, sa alagad, Panginoon, turuan mo po ninyo kaming manalangin, katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad. Sa mga tugang, importante talaga, masasabi ko, ano ba ang ating mga tinitingala? Yan. Kasi ang importante sa mga panahon ngunyan, sa mga aki, ano ba mga tinitingala kan mga aki? Ano ba nahiling? Kasi sabi nga, values are so much caught, not so much taught. Yun. Miski sabihin mo, anak, huwag kang magmumura. Pagkatapos, anong nahiling? Anong nadadawag sa mo? Nagpaparamuda ka. Sa anak, huwag kang makikipag-away. Pagkatapos, anong nahiling sa mo? Ikaw, para iriwal. Yan mga tugang. Kaya, miski sabihon ta, nagpaparaturo kita, kung dahi ta naman ginigibo, wara sa naman iyan. Miski nga di baga sa mga preachers, miski sa mga padi o Duro Domingo, sabi ni padi, arog kayo ni. Pagkatapos, nahiling mo ki padi. Dapat ipahiling talaga. Si Kristo baga sinabi ni Kristo yan nang hinugasan niya yung mga paa ng mga apostoles. Di ba? Mismo si Jesus naghugas kang mga bitis kang mga alagad na hindi niya, ay ang bata, ang baho naman ng bitis mo, may alipo nga palan. Kaya importante dito, ipakita mo. So, ang pagtuturo, isinasagawa. Madali talagang matututunan ang isang bagay pag nakakakita, nakikita, ginagaya. O gano'n naman, di ba, naalala ninyo nang kayo ay natututo pa lamang magsalita. Sabi ng nanay mo, Mama, ginagaya mo, may ginagaya. Ang tanong kaya ngayon, may sino ba mga ginagaya natin ngayon? Sino ba mga ginagaya natin? Baka ginagaya natin hindi naman pala kagaya-gaya, madaya. Alam mo, importante mga tugang, gayahin natin ang tama.
Kaya nga, ito po ay challenge sa ating lahat, sa mga teachers, mga preachers, sa mga nagtuturo, kinakailangan talaga ipakita, ipadama, ipakita, ipahiling, nung sabi ng alagad, turuan mo kaming magpangadyi, Yan, maganda po yun. Saka maganda dito na titingnan natin ang pagpapangadyi mga tugang is not a burden. Kasi minsan baga sinasabi na okay, lalo ngunyan panahon ng rosaryo, na nasabi sa eskwela, o magpangadyi ka mo ng rosaryo, kakatapos ano nangyari? Kasi bago nasa batang ko sa sarong estudyante, grade 7, duman sa UST, pauli na ako duman sa kumbento. Sabi sa kuya, Father, igwa pa ako ng rosaryo. Wow! Sabi ko yung kasug-kasugma kaya nagmisa ako sa junior high school, senior high school, saka sa elementary. Sabi ko sa Inda, magayon, everyday, bring your rosary in your pocket. Yun, maganda yan. And then, kasubago, Father, may rosaryo po ako. Yan. Ngayon sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, ito sinabi ni Jesus, kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo. Hindi sinabi ni Kristo yung pag kayo nananalangin, ganito ang gagawin ninyo. Kundi ito sinabi, magluhod ba o magdupa, whatever. Hindi naman yun. Those are gestures. Pero ang importante, prayer is a communication. Tanda natin, prayer is a dialogue. Nakikipag-ulay. Alam mo, kaya magayon nga niya, nakikipag-ulay kita sa kagurangnan, nakikipag-ulay kita sa Diyos. Isa privilege baga, kita, di mo talaga makaulay ang presidente. Basta-basta. Pero sa Diyos, anytime, anywhere, you can talk to God. Yan, kaya sabi ni Jesus, kung kayo'y mananalangin, ganito ang sasabihin ninyo. Ama, sambahin nawa ang pangalan mo. Magsimula na sana ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa mga aming kasalanan. Sapagat pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok. Mga kaibigan, ang mabuting balita sa araw na ito at sa pagbabalik ko mga kaibigan, aking bigyan ng paghurup-hurup o pagnilay-nilay ang napakagandang dasal. Kasi yun nga, tinuruan tayo ni Jesus magdasal, makiusap sa Diyos. Anyway, ang oras sabi ko niyan, 14 minutos makalipas ang alauna ng hapon. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. At talagang tuwang-tuwa
natutuwa ka pa sa pagligo sa alulod ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka ba sa bukid eh? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsul tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Discover great deals and offers in one of our biggest sale of the year, the Metro 42nd Anniversary Sale from October 18 to 20, with big savings of up to 70% off on great selections. At the department store, avail of our MRC members exclusive treat. Get additional 10% off on selected items. At the supermarket, exclusive treat to all MRC and MBC members. Free gift with a minimum single receipt purchase. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEV 202660 Series of 2024. Ito ang tunay na never say Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Okay, balik po kita gararay sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Gusto ko pong batiin ang aking kapatid na si Hil na nanonood at nakikinig dyan sa Novaliches. At the same time, si Liza Subilla Puerte, Kit David. Good afternoon, Father. And of course, sabi ni Alvin Uy, good day po, Father. Ako po ang lalaking always na naka-DCGB, walang mintis talaga. And of course, si Manay Yoli Presley, good afternoon. Hello, Father Butch. Yes, good afternoon. Anyway, patuloy tayo na pag-usapan natin ang panalangin talaga. Dito sa Our Father, isa sa pinakamagandang masasabi natin na linya doon sa Our Father ay hindi lang yung ama namin, sambahin, kundi maganda po pagdating sa relationship. Alam mo ito, sabi dito, pinatawad namin ang bawat nagkasala sa amin. Yun naman talaga ang dasal. Kasi ang dasal ay isang bagay na nakakatulong sa atin ay ang pagpapatawad ng ating mga kasalanan o paghingi ng kapatawaran sa ating mga nagawang pagkakasala. Yan. Alam mo, merong isang kwento. Ayon kay Brenda Hunter, isang maulang hapon, habang maingat siyang nagmamaneho sa madulas na kalsada, ay biglang nagsalita ang anak niyang si Matthew, na payapang nakaupo sa kanyang tabi. Ang sabi ni Matthew, Mami, may naisip ako. Ang ulan ay tulad sa kasalanan at ang windshield wiper ay tulad sa Diyos na nag-aalis ng ating mga kasalanan. Wow, ang ganda na pagkasabi ni Matthew sa kanyang nanay. Sabi niya, ang ulan daw ay tulad
sa kasalanan. Yan, di ba? Ulan niya, parang ulan. Pero ang windshield wiper, yun ba nag-aalis na, no, di ba? Ay tulad ng Diyos na nag-aalis sa ating kasalanan. Okay? Alam mo, pagkaraan mawala ang sinabi, ang kilabot na maramdaman, tinanong niya si Mateo, anak, napansin mo ba na walang tigil ang patak ng ulan? Yun, sabi talaga, di ba? Walang tigil ang patak ng ulan. Ano ang masasabi mo riyan? Yan, mabilis ang pagsagot ni Matthew. Magaling talaga si Matthew. Sabi, patuloy po tayong nagkakasala. Totoo naman yan eh. Patuloy tayong nagkakasala. Pero patuloy din ang Diyos sa pagpapatawad sa atin. Yan, napakaganda, no? Yun naman talagang kaya sabi, pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin. Alam mo, yan po mga kaibigan, ang naidudulot ng panalangin. Kasi pag tayo'y nagpapangadji o nagdarasal, pero may kinikimkim tayong galit, puot o sama ng loob, ay hindi ka naging masaya. Maganda po sa pagdarasal, talagang sabi nga, nalilinisan ka kasi ang tunay na dasal na nakapagpapatawad ka. Kasi minsan dasal ng dasal tayo pero ang nangyari hindi na tayo nagkakapagpatawad. Kaya isa sa mga napakagandang dito sa dasal ng Our Father, yung relationship talaga. Makikita naman natin ang dasal po kasi nakapagpapatibay ng relasyon yan. Kasi it's a communication Alam mo, ba, kung hindi tayo nag-uusap, hindi tayo nagpapalagay ng loob, hindi ko na iintindihan. Kasi hindi mo sinasabi sa akin, ay hindi tayo magkakaintindihan. Pero pag halimbawa tayo nag-uusap lagi o nananalangin o nakikipagkwentuhan, siyempre, nalalaman natin yan. At siyempre, minsan, nagkakaroon tayo ng, di ba, minsan sama ng loob. Pero kaya nga ito napakahalaga dito sa dasal, na ang dasal po ay nakakatulong po yan sa atin na alisin ang negativity. Yun. Alam mo, negativity, negative father. Ang negativity yun, yung kasalanan. Kaya nga maganda po talaga na pag tayo nagdarasal, isama natin lagi yun na Lord, pinatatawad ko po si ganito. Kasi kung halimbawa nagdarasal ka, may sama na ka ng loob, yung dasal mo, pabigat din po yun Alam mo, para kay Brenda, hindi niya makakalimutan kailan ang sagot ng kanyang anak tuwing pinapaandar niya ang wiper ng sasakyan. Alam mo, maganda po minsan yung mga bata baga, yung mga tao na nagpapaalala lang sa atin. Napakaganda sabi ni Matthew sa kanya, Mami, may naisip lang ako. Ang ulan ay tulad sa kasalanan at ang windshield wiper ay tulad sa Diyos na nag-aalis ng ating mga kasalanan. Yun. At the same time, sabi niya, at sabi pa nga ni Matthew, patuloy tayong nagkakasala. Totoo yun. Nagkakasala talaga tayo. Pero patuloy pa rin ang pagpapatawad sa atin ng Diyos. Yan po, kasi minsan, sasabihin natin, ako, puno na Father ako ng kasalanan, hindi na yata ako patatawarin ng Diyos. Alam mo, papatawarin tayo ng Diyos pag humingi tayo ng kapatawaran. Yan naman importante dyan Pero siyempre, sabi nga, natututo tayo. We learn from our mistakes. We learn from our errors. We learn from our sin. Okay? Paano tayo natututo? Di wag na natin ulitin kasi ang anumang kasalanan ay nagdudulot po yan ng sakit sa buhay. Nakapagpapagbigat po sa buhay yan Kaya nga napakahalaga yun. Kaya wika, kailangan tiisin ang bahagyang ulan para sa
baghari matanaw. Kailangan patuloy na buong tiwalang lumapit sa Diyos at taos-pusong humingi ng kanyang kapatawaran. From time to time, Lord, lahat naman tayo may mga pagkukulang pagkasala. Lord, patawarin po ninyo ako. Kapatawaran para sa, sabi nga, maputol na natin ang ating mga pagkakasala at tuloy tayong magkaroon ng relasyon or ugnayan. Yan. Kaya importante mga tugang yan. Kaya nga, importante sa buhay, maglaan tayo ng oras. Maglaan tayo ng oras kasi minsan ito madalas ang naririnig ko rin ito madalas na narinig ko sa mga tao, Father, wala po akong panahon kasi. Alam mo kahapon, pagkatapos kong mag-attend ng vicarial meeting, by the way, ulitin ko talagang magaling na magaling ito si Father Dave. Pagkatapos ng meeting namin, talagang may kainan pa, may kwentuhan, maganda talaga. Tapos actually, yung meeting 9 to 12 yun, hindi ba? Pero pagkatapos may kainan, pagkatapos may kwentuhan pa kami. So, maganda na pag-uusapan tuloy, So, siyempre, may kasama na 'yon. Alam mo naman kasama na yung kainan sa kakwentuhan, saka merong kaunting iniinom. Padre masyado. Hindi naman kasi ano naman 'yon? Iba po ang naglalasing sa nag-iinom. So, 'yun, siyempre. At doon sa kwentuhan, marami kaming mga makahulugan na bagay na napapag-usapan. Yan maganda yan mga tugang. Maglaan ka ng panahon. Kasi minsan ganun din busy ako pa din, ako maka-attend sa meeting. Alam mo, sa akin, it's a matter of giving time. Kasi minsan, yung the word busy, Father, busy. Father, okupado ako. Alam mo, kung tutusin, lahat naman tayo busy. Busy naman talaga tayo. Pero nasa atin na kung talagang, sabi ko nga may mga bagay na mga negotiable and non-negotiable sa buhay. Ano ba yung mga non-negotiable sa iyo? O sa akin bilang pare? Yung gawain pare ko, non-negotiable yun. Hindi ko pwedeng pagpalit yun. Kasi kung hindi naging na lang ako, hindi ako naging pare, naging principal na lang ako, naging administrador na lang ako, naging accountant na lang ako tulad ng papa ko, o naging teacher ako tulad ng mama ko. Pero hindi, naging pare ako kaya sa man tinatawag natin, may mga bagay na bilang non-negotiable yon, gawain pare yan, okay? Yon, pag-asikaso bilang pare. So yun. So yan nga, pag-attend ng meeting, kasama rin po yan, non-negotiable din. So nag-attend po ako. Sabi nga, magbigay ka ng panahon. Ayan po lang talaga O miski sa Diyos, magbigay tayo ng panahon. Kasi minsan sinasabi, Father, busy po ako. Alam mo, ito nga kahapon patuloy ko, Siyempre pagagaling, pagod din talaga ako kahapon halos buong araw kami, may meeting, patapos another meeting, tapos nag-opisina pa ako kahapon Pumunta pa ako doon sa office ng Religious Affairs sa UST. Pagkatapos ko noon, nakipagkwentuhan din ako sa mga teachers namin, saka yung mga staff namin sa Office of Religious Affairs. Pero sabi ko, alam mo, then pagkatapos nagdasal pa kami doon. May evening prayer pa. Pagkatapos nung siyempre pagod ako. Sabi ko, nako, tulugan ko na kaya ito. Matulog na lang kaya ako. Hindi na ako kakain. Pero alam mo, siyempre, pumunta pa rin ako doon sa komedor. Kasama ko yung mga pare namin sa UST. Siyempre, nakipagkwentuhan. Pagkatapos, nako, talagang sabi ko, siguro matulog na, mapagod naman ako. Pero hindi. Talagang sabi ko, nako, kinakailangan maglakad pa rin ako. Naglakad pa ako doon sa UST. Dalawang ikot pa ako. Almost 45 minutes ang ikot kasi inikot ko talaga yung parang ikot-ikot talaga doon sa UST. At habang nag-iikot ako doon, habang naglalakad ako, nangangadya ako ng rosaryo.
At kasama na kayo doon kasi Lord, nagdarasal po ako para sa mga taong naghingi sa akin ng dasal. Lord, sa mga taong hindi na makapagdasal, pinagdarasal ko rin po. Kasi isa po bagay ganito yun eh. Alam mo, hindi ko rin makalimutan yung sinabi sa amin noong panahon ni Archbishop Socrates Villegas sa retreat na mga pare noon sa Tagaytay noong 2009 nandun parish priest po kasi ako sa Manawag so nag-attend ako nung retreat sa mga diocesan so pumunta kami doon. Alam mo sinabi ni Bishop, maganda ito kung halimbawa isa sa mga pare na talagang hindi gaano makapagdasal o sino man yan di makapagdasal, sabi mo pagdarasal kita. Yan naman importante, may nagdarasal ipagdarasal kita. Kaya siyempre, Lord, sa mga taong nahihirapan magdasal, pinagdarasal ko po sila. So, isa kasi alam mo, ang dasal mga kaibigan is intercessory. Intercessory po ang dasal. Kaya nga, ang sabi, yan, mediation po yan namamagitan ka, pinamamagitan mo sila. Kaya maganda po yan. Yun. So, nakakatulong yan. Kasi sabi nga, maglaan ng oras. Maglaan tayo ng oras para sa pagdasal, magbigay ng mga bagay na magagandang bagay. So, kahapon na nangyari, naglakad ako. Naglakad pa ako kahit medyo So, nakapag-exercise pa ako. So, importante lang po mga tugang iyan. Maglaan tayo ng panahon. Sabi nga, I cannot find time because you do not find time. Find time in order to have time. Yun lang naman talaga doon Find time in order to have time. People do not have time because they do not find time. And they don't want to spend time. Yan palaging problema ng mga tao yan, Father, pagod ako, Father, wala na ko gana. Okay, dito, magbigay ka ng panahon para sa Diyos at magkakaroon ka ng gana. Yan naman importante. Minsan kasi madalas tayong maghanap ng dahilan, hindi ng paraan. But anyway, babalik rin si Father Boots pagkatapos ka mga pagirumdum. Ang oras sabi ko yan, 34 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. San Miguel Beer, sali na sa San Miguel Beer, Tansan, Katutak, Panalo under the Crown promo at baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexcited Aluminum Hydroxide Magnesium Hydroxide Simeticon Kreml S. Hyper Bilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize!
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Okay, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at sa tuyang aning pinag-uulayan ang manunungod sa prayer, okay? At the same time, finding time to pray because we are too busy to pray, ano? So, I like to give you some tips, to find more time, para maghanap ka, maglaan tayo ng panahon kasi problema, Father, wala akong panahon, pagod na ako, inaantok na ako, at marami pa akong gagawin. But, alam mo, kung gusto mo ng tulong, malaking tulong ang dasal, mga kaibigan, alam mo, gawin sana natin ito. Bago ka umalis sa bahay, mag-cross ka man lang. Tawagin mo ang Diyos, Lord, come to me. Come with me, Alam mo, importante kasi pag may relationship ka ang problema sa atin, ang hirap naman talaga magdasal if you are not related with the Lord. Mahirap talaga, wala kang relasyon. Halimbawa, ikaw, kung di mo ako kakilala, ang hirap mong kausapin ako at hindi kita kakausapin, hindi kita kilala. Pero halimbawa, kilala kita at kaibigan kita, anytime pwede kitang tawagan. Yan lang naman ang importante, kaya nga ang mahirap talaga makiusap sa taong hindi mo kilala. At lalong-lalo na mahirap makiusap sa hindi mo approachable. Pero alam naman natin, kilala natin ang Diyos, na ang Diyos ay madali naman malapitan ng Diyos, hindi ba? Hindi naman kinakailangan, pag lumapit ka sa akin, dapat itong oras lang na ito, wala nang, anytime, anywhere, you can go to God. You can pray. Minsan kasi ginagawa natin parang ang dasal, parang may oras, okay, magdasal ka. Totoo, dapat you have to set time. Maganda po yan, Alam mo, may nabasa ako kasi dito. Many people wish they could spend more time in prayer, but are concerned about squeezing it in an already crowded calendar. Masyado na, Father, busy ako. Pag umaga, tingnan mo. Unahin mo, pagagising mo. Anong ginagawa natin pagkagising? Hindi ba? At least mag-cruise ka man lang. Ako, ang ginagawa ko, I'll share it with you. Every time I wake up in the morning, ito po ang routine ni Father Butch, Bombase, OP. Pagkagising ko lang daan, bago pala ako magbangon, ginagalaw-galaw ko muna ang mga extremities tulad ng paa, tapos counting exercise. So sa bed exercise po yan. Sabag nasa kama ako, mga 3 minutes, 5 minutes, na parang umiinit na yung katawan mo. Importante yan. So, importante. Physical. Ang importante muna, Father, magdasal ka muna. Hindi. Hindi. Sasabihin ko, wag ko muna magdasal. Let's get physical first. Okay? Before spiritual. Paano ka naman? Dispose yourself first. And how do you dispose? Physical po yan. Ang gagawin ko, exercise baga, Mamaya, pagkatapos nagka-crunches ako, o sasabihin natin, yung best at ginagalaw pa, tapos siyempre, na yung katawan mo nagkakaroon ng circulation na yon. And then when the physical is already disposed, then let's get spiritual. Okay? Sasabihin ko na bago ako bumangon, bago ako maghilamos, sasabihin ko, Lord, bless me.
Of course, sabi ko, thank you Lord for this beautiful day. Siyempre muna, thank you for this beautiful day and bless me and deliver me from any evil of the day. Yan naman sasabi. Kasi importante po yun na hingin mo ang tulong ng Diyos sa araw. Yan. Pagkatapos punta ka na doon. Okay na. Ka na. So at least, yan importante. In other words, nagkaroon ka na kaagad ng oras sa Diyos. Nagkaroon ka ng oras sa sarili mo. Kasi ang problema, Father, papaano ko hanapan ng panahon ang pagdarasal? Sabi nga bago ang gabos, magsa Diyos. Alam mo, ito po sinasabi, you can move forward to a deeper prayer life. In other words, make prayer a priority. Yun, sinasabi ko nga subago, yung non-negotiable. Prayer, make it a priority. Kasi minsan hindi priority yung prayer last recourse na, wala tayong magawa, kaya magdasal na lang tayo. No, make it a priority. Those hoping to find time for prayer will likely fall. You have to make time. Yun naman talaga The advice is to make time in order to have time. Because you will never have time if you do not make time. Father, play of words naman yata ito. Alam mo, ganun po yun. So, I like to compare it to exercise. Sinasabi nga maganda rin yung tinatawag. Siguro narinig nyo na yun, centering prayer. Maganda yun. You need exercise to keep our bodies healthy. So, diba gusto mong hindi magkasakit, mag-exercise ka. Ganon din sa spiritual. We need exercise to keep our bodies healthy. Okay? If you would like to also have a healthy soul, healthy mind, exercise. And how do we exercise? Physical, sinabi ko sa Indo Kasubago, prayer, or spiritual exercise, prayer. So we need prayer to keep our souls healthy. Siguro ang mga kalagta baka mahina na, hindi na healthy, may sakit na. Kinakailangan gamutin po yun. Tanda natin, those hoping to find time for prayer will likely fail. You have to make time, okay? Yung sinasabi, hoping to find time. Ang hoping to find time for prayer is a guarantee of failure. What you need is make time. In order to have time, magkaroon ka ng panahon. Sabi ko, maglaan ka. Dati, noon, tumaba ako ng husto. Bakit? Wala nang exercise. Kain ng kain, wala kang input. Yun. Yan importante. Recent, nabasa, as her prayer group what they would suggest for newcomers to prayer, and most of them said, just do it. Yun naman talaga Alam mo, kahapon, ganun na ginawa ko Sa exercise, naglakad ako sa UST campus. Kung napunta ka na sa UST campus, malaki talaga ang campus namin. Ang ikot ko doon, 10 minutes po yun, to 15 minutes. Yung buo yun. Pero kung para kang ahas-ahas ka dyan, mga 20 minutes po yun. Iniikot ka talaga. Iniikot ko yun. Kaya nga, yun mga tugang yan. Ang dapat gawin lang natin, just do it. Parang, just pray. Just pray. Yung magandang slogan po yun. Just do it. Sabi nga kang sarong just do it. A slogan of a brand apparel, what might wearing exercising, hindi ba? Importante yan. The connection to our health may be stronger than we know. Yun, okay? So at the same time, maganda po mga tugang, sabi ko nga kasubago, make prayer a priority. And when you make prayer a priority, you will have make appointment with God.
Yan, maganda ba? Appointment with God. Alam mo, natuto din ako sa mga kapatid natin ng mga protestante nung panahon, kahit katoliko po ako. I learned from them, yung tinatawag ni devotional time. Actually, sa ating mga katoliko, wala naman ibang pagkakaiba yun. Devotional time is prayer time. May sila every morning, yung kaibigan kong protestante, every morning may devotional time siya. Ang gagawin niya tapos ng mga paghilamos and everything, pupunta siya doon sa isang silid, isang corner, babasahin niya yung Bible, Lord, what is your message to me? Maganda. Yung although sinasabi, cut the Bible. Okay naman na, pwede naman po ako maniwala doon, Lord. Pero nagdarasal muna siya bago niya bubuksan ang Bible. Lord, what is your message to me? Sabi niya, pagbuklat niya ginagawa kasi sa cutting the Bible, ituturo mo yung verse, ituturo mo. Pagkatapos nang naituro niya, sabi niya, be humble like a little child. Yun ang message ni Lord sa iyo. Maganda po yan every morning. Mas maganda. Sabi ko nga, kaso last time yata, hindi ba? Sermon ko yung ng last Sunday, before you consult the lawyer kasi sa divorce baga or annulment, whatever, consult God first. Consult God. Yan, ang problema, we do not consult God. Alam mo, sabi ko nga naman sa sermon ko ng last Sunday, sa mga gustong mag-agom, siyempre, bago ka mag-agom, consult mo naman si Lord through prayer. Lord, sino po ba ang gusto mong mapangasawa kong lalaki? Kasi marriage is not simply a human affair. It's also a divine affair. Kaya sabi ko nga, marriage is not simply a contract, but it's a covenant, okay? A promise. And it takes 3 to get married. The woman, man, and God or Jesus Christ, okay? At the center of the relationship is God. Kaya dapat isama ang Diyos. Kaya make an appointment with God. Alam mo, maganda po ini sa buhay ta. Kaya nga kami, di ba, may orarium kami sa kumbento. We have to have set aside a specific time to pray. Naalala ko itong salit pa ako sa Tigawon, sa Harong May, si Mama, saka si Papa, sasabi, alas 8 ning banggi, mga kita ning rosaryo. Magayon alam mo, sana, ewan ko, ngunyan sa mga pamilya kaya, kayo mga nagdadong sa kuya, do you still pray the rosary together as a family? Father, no time kami, no time, busy. Busy si Mama, busy si Papa, at busy ang mga anak, wala nang time kami magpangadji together. So what happened to the family nowadays? Because they do not pray together, ano nangyari? Kanya-kanya na lang. Ano nangyari? Kanya-kanya na rin. So there is wala nang unity sa family. Because there is no praying of the Holy Rosary. Try it, mga tugang. Try tagiraray. Make it a habit. Na sana every family. Alam mo, nung parish priest ako sa Manawag, naglagay po ako na yung kahit binibiro nila ko yung Eva Casas na yan. Because I want that sana na bawat pamilya doon sa Manawag, nag-ikot kasi din po ako, nagbisikleta ko noon. So, nakita na talagang nagdarasal ng rosaryo. Okay? So, sana mga tugang, okay, nagtawag si Manay Roy. Manay Roy, good afternoon, okay? Okay, Manay, good afternoon. Okay, you're there. Tama pala nila yung pinagsigipo ko. Pag mata ko yun ma-restricting na, tapos ma-prayer na ako sa Santo Rosario. Tama, Manay, tama po. Pinagsigipo ko, tulong taon na. Maray tabi iyan. Magayon talaga na magkwasan rural daw. Iyo. Hanap-hanap po ko ng kunday. Kung
Pero nagigingan isip ka pag ikaw dahil mo na kung paprean Santo Rosario. Iyo man ay parang kulang man ni Roy. Sa kuya, yun ang namamati ko man pagkaaga-baga. Pagkatapos, parang kulang ang aldaw ka na day kapag nakapagpangadji ng rosaryo. Opo. Amo. Ang ginigibo ko, pagkaaga, I toast to the Lord ang sa kuyang buhay. Ikaw na sabi ko, ang bahala, magdiya sa kuya, muna ang aldaw. Iyo. Ang bindiston mo sa kuyang pamilya, sa Sorsogon, Iyo. sa Metro Mamang Papo. Tapos yung pinapangadji ko, mas marami nakatabang baga sa ang pangadji sa mga parintis mo, sa mga amigo mo, sa gabos-gabos na kamibit mo. Iyo. Bako lang ang gabos na sa Pilipinas. Iyo. Na biyarayo yung bisita sa mga maraot na kaikipas ng tao. Iyon. Lalo na ang kuwasan demonyo. Irayo kita sa karatan. Iyon. Tanyo. Kaya nga sabi ko, nata ngayon may demonyo kinuha create ni Jesus Christ. Sabi ko, kinuha sa Mal Diyos para magkaigwa kita ng freedom kung anong gusto mo. Ang sunodon o karatan o ang kagayunan. Iyo. Pagpipili manggiraray, pinapapili kita ng Diyos. Iyo. Iyo. Kaya oral daw gagibon mo medyo kusog ang lawas mo. Iyo. Tama yan man ni Roy. Arugan na kayo ngunyan na dahil sa pagrorosaryo mo, nagkukusog ang buot mo, pataas naghalawig ka sa imong buhay. Iyo. Yan. Rada ko nung ginigibota. So, mga 30 minutes exercise. Iyo managad. Walking. Iyo managad. Walking. Iyo. Marching. Iyo maganda. Basta nag-exercise. Iya. Kasi ang kay Puanta exercise. Ang kay Puanta mag-circulate ang dugo. Iyo. Very good. Ta kung medyo pinipirot kita kapag dahil nagbukuha ng dugo mo. Iyo. Dahil nagpaho. Tama yan. Yan. Sige man. Thank you man na Roy, ha? Okay. Thank you po mga tugang. Yan po sa tuwing tugang si Manay Kadag na yaon dyan sa Dunsol. So talagang ginigiba ni Manay Roy kasi talagang pagkaaga, nag-exercise, pagkatos nangangadya ng rosaryo, maganda yan. Sabi nga, set aside a specific time to pray. So pagkaaga, it may be the first thing in the morning or in the evening or during your lunch or break. Kahit miski when you commute, nasa bus ka, nasa jeep ka, huwag kang mahiya na kunin mo yung rosaryo mo habang nasa jeep ka. Maganda yun. Kasi nga, alam mo, ako po na-inspire ng isang nakasakay ko doon. Ang kinuha niya, Bible. Wow, sabi ko, okay to. May na-inspire din ako, nakataig ko one time, papunta ko sa Amerika, sa aeroplano, yung babae, ang kinuha niya, rosaryo, habang nagpapangadyo siya ng rosaryo. So maganda yan. So at the same time, let's be creative, in making an appointment with God. Then sabi, put the appointment in your calendar and keep it. Maganda po yun. Okay? Because every time you pray, you make yourself actually blessed. Okay? Anyway, babalik din si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras sabi ko niyan, 55 minutes after 1 o'clock. Sige na, sagutin mo na ako. Ano ka? Sinuswerte? Yes!
Sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Uminom at silipin ng Tansan at baka manalo. May 6 na Toyota Zenix HEV, 40 Yamaha NMAX na motor, 250 Samsung A15 smartphones, libo-libong San Miguel Beer shirts, jackets, at libreng beer. Up to 100 million pesos worth of prizes. Sali na sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Promo from July 1 to December 31, 2024 for DOH FDA CFRR permit number 0646 series of 2024. Drink responsibly. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Okay, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at sa tuwing ani na pinag-uulayan ang manunungod sa pagpapangadji. And lastly, gusto ko sabihin sa inyo mga tugang, enjoy praying, okay? Kasi alam mo, when view prayer or praying time as just another box to check on a spiritual sinasabi thing to do list, when you approach prayer as your Christian duty, you would not enjoy its time. But when you sabi nga, balik na rin natin, you need to see prayer life as a special time for dating with God. Wow, hindi ba? Communion with God po yun, He continued, sabi niya, God who loves you dearly wants to spend time with you and to hear everything about your life, So change your mindset from having to spend time with God toward getting to. Yan, getting to. Hindi lang spending time with God, but toward getting to. Not having to spend time, but getting to spend time with God. Okay? At gusto kong iwanan sa inyo mga tugang, ining magayon na iniho. Sabi, i-tweet natin ito. God who loves you dearly, na mahal ka ng Diyos, want to spend time with you. Tingnan mo, God will spend time with us when we pray. And to hear about your life. Yan. Tanda natin, that is prayer. God wants to hear your life too. Anyway, inabot tayo yung oras ng pamamarang. Gusto ko pong pasalamatan si Nald Baldo, sa satuyang technical man, at of course si Jerome Martinez. Ito po giraray si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi, na nagsasabing we are a blessing to one another. Keep praying, and enjoy praying with God, because God wants to hear you. God wants to hear you. Bye-bye. See you tomorrow.